creator ng channel na to. Kaya kung first time mo dito sa channel ko, please consider subscribing. May subscribe button sa baba ng video na to. And i-click mo na din yung bell icon para sa notification every time na may mga bagong videos ako about paano ka kumita online, mga work at home na mga ideas, and kung nanay ka katulad ko, so i-share ko din yung experience ko bilang first time mommy and many more. Okay? So ngayon yung topic natin is paano nga ba kumita sa affiliate marketing? So kung yan ang question mo, ipapaliwanag ko muna ngayon kung ano ba ang ibig sabihin ng affiliate marketing. Okay? Sabi ni Google, 'di ba, affiliate marketing isa na siyang type of performance-based marketing in which a business rewards one or more affiliates for each visitor or customer brought by the affiliate's own marketing efforts. Okay? Kumbaga, affiliate marketing kasi, hindi mo na kailangan gumawa ng sarili mong product kasi may mga ready-made na mga products na kailangan mo lang siyang i-promote. Okay? So, tinawag dito na affiliates, sinabi dito na ang business daw, nare-reward niya yung isang affiliate, or ang tawag sa affiliate kasi, yun ang mga tao na nagpo-promote ng mga products nila. Okay? Which is ikaw yon, tayo yon. Okay? Affiliates ang tawag sa atin. So, i-reward ka, kumbaga bibigyan ka ng komisyon every time na may mabenta ka or every time na may bumili ng product doon sa pinopromote mo. Okay? So, ganun yun siya. So, yun ang ibig sabihin ng affiliate marketing. Okay? Para maging mas malinaw sa'yo kung paano ka nga ba kumita as an affiliate marketer or sa affiliate marketing na platform, ito yun, ipapaliwanag ko. Okay? Step 1, syempre, kailangan mo mag-sign up sa isang affiliate program. Okay, sa mga companies na nag-o-offer ng mga affiliate programs. Kasi again, yung company na yon, syempre, step 2, bibigyan ka kasi ng mga custom links para sa promotion mo. Okay? So guys, magkaiba yung affiliate marketing sa network marketing. Baka nako-confuse kayo. Kasi affiliate marketing, you don't have to recruit. Kumbaga, hindi mo kailangang pumilit ng tao. Ang trabaho mo lang is magpadala ng mga tao doon sa custom links na ibibigay sa'yo ng affiliate program. Okay? Or ng company kung saan ka nag-sign up. Okay? So, yun ang ipopromote mo. Ang tawag doon is driving traffic. Okay? So, yung term doon. Alright? So, after mong makuha yung mga custom links for your promotion, syempre, ipopromote mo sa social media, like sa Facebook, sa Twitter, sa Instagram, or sa YouTube, diba? So, pwede kang gumawa ng video, tapos ipopromote mo yung affiliate program mo sa video, sa YouTube, i-upload mo yung video na yon para makuha ka ng traffic dun sa mga links mo. Okay? So, ang step 3, of course, kung may bibili doon sa mga affiliate links na pinopromote mo, kapag mag-click sila doon, maging interested sila, bumili sila, so doon ka kikita ng income. Okay? So, kasi akala ng iba na mag-sign up ka na sa affiliate program, wala kang gagawin, kikita ka, hindi. Okay? So, kailangan mo talaga mag-take ng action din. Ang gagawin mo lang talaga is ang mag-drive ng traffic. Itong step 2, i-promote mo lang talaga ang affiliate links mo para, syempre, may makakita ng mga links mo. Kasi again, kapag wala makita ng mga links mo, walang tao, syempre, parang tindahan din yan, di ba? Na kung walang taong pumupunta sa tindahan, may benta ka ba? Di ba? Wala. So, ganun ang yung analogy nun. Okay? Kaya, yung trabaho mo as an affiliate, isang i-promote mo yung mga custom links na ibibigay sa'yo ng affiliate program mo. Okay? Para kumita ka ng komisyon. Alright? So, again, ang trabaho mo lang is ang mag-drive ng traffic or i-promote mo lang yung mga affiliate links mo sa social media or sa kahit anong platform. Okay? O pwede mong sabihan yung mga kaibigan mo kung interested sila. So,